After watching this, while you are watching this, oo nga no, Dok. Nalimutan ko, kaya nga pala ako nagnegosyo para sa mga taong nangangailangan nito. Tapos ngayon, hindi ko mabigay yung para sa kanila. O hindi ko magawa yung, o hindi ko naiisip yung welfare nila. Alright, so magandang hapon sa lahat ng mga Gigi natin. And sa first time po tayo panood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. If you want to start, advertise, or improve your business, or you want to join the lineup of investors ng Rockstar Holding Corporation, just PM me sa aking personal FB na dyan lang po sa paligid. Okay, alright, so ngayong hapon, pag-usapan natin ang isang bagay na nalilimutan ng mga business owners. Right? So, this one is para sa ating lahat. Para sa lahat ng mga may negosyo na first time lang natin or maybe matagal ka sa negosyo pero hindi tayo nakakapag parang reflection para sa ating lahat. Okay? So, itong pag-usapan natin is about you and your business. You as an individual and your business. Don't let your business change you. Okay? Don't let your own business change you. Ito, narinig ko kasi kanina to, nagmi-meeting kami kanina ng isang member ng board natin, ng ating executive manager. Sabi nung executive manager namin, Dok, parang nagiging mainit yata ulo mo. Kasi I know her for how many years. Parang dati hindi naman ganyan kainit ulo mo. Sabi ko, siguro sa negosyo. Siguro sa maraming bagay. Diba? So, minsan baka mamaya, nababago na ng negosyo ang sarili mo. Okay? So, di ba may mga business owners tayo na kakilala na dati hindi naman may tinuulo, ngayon nung nagnegosyo, may tinuulo, di ba? Dati hindi naman masungit, ngayon masungit na. Dati, hindi siya nagmumura, ngayon nagmumura na. Or dati wala naman siyang bisyo, ngayon nagka-bisyo na siya. Or dati, maunaway, ngayon hindi na. Di ba? Or dati, mga ganong bagay, before and after, so parang may changes. Okay? So kaya ngayong umaga na to, para sa ating lahat yan, kasama si Doc, huwag nating ayan na baguhin tayo ng ating negosyo. Don't let your business change you. Right? So, ganito, ito kasi kaya naging may tulo ko kasi ang hirap palang maging negosyante. So yun yung kasi kadalasan excuse natin kaya kasi may ulo ko kasi napapressure ako. Kaya may ang ulo ko kasi absent empleyado ko. Kasi hindi namin na-hit yung target sales namin. Kasi yung tinatawag na reality, expectations versus reality, di ba? Yung akala mo ganito yung pag-negosyo, ganito pala. Hindi pala siya masaya. Hindi pala lagi masaya may negosyo. Ang hirap palang pakisamahan ng empleyado, ang hirap palang pakisamahan ng mga business partners mo, ang hirap pakisamahan ng mga kliyente mo, ang hirap mag-design ng products, and also, ang dami nating excuses minsan, and sometimes, sasabihin na sa sarili natin, kaya ako ganito. Okay? Kasi, napapressure ako, may stress ako. Alright? So, delivers lahat ng to, okay? Lahat ng stress, and fulfilled target, and all, these are all temptations para baguhin tayo mga business owners. Okay? But don't let all these things, processes, people, transactions, change you. So, don't let your business change your good intention. Don't let your business change your good intention. Di ba kaya tayo nagkaroon ng negosyo? Kaya ka nagnegosyo because you have that good intention. You have people para maglabas ng magandang produkto, para tulungan yung mga mag-anak mo na walang trabaho, para bigyan ng trabaho yung mga kapitbahay mo na nangailangan ng trabaho, para ka kumita, para sa pamilya mo, sa church, sa community. Di ba ang ganda ng intention mo bago ka magsimula ng negosyo? Yun yung intention natin Pero what is happening right now?
yung negosyo mo ngayon, tinatanggal yung good intention mo. Okay? So, kaya ngayon, kung after watching this, or while you are watching this, oh nga, no, nalimutan ko, kaya nga pala ako nagnegosyo para sa mga taong nangailangan nito. Tapos ngayon, hindi ko mabigay yung para sa kanila, o hindi ko magawa yung, o hindi ko naiisip yung welfare nila. Yung kahit nagkakasakit yung empleyado mo, gusto mo pumasok pa rin. Nawala yung good intention mo. Yung birthday ng anak niya, anniversary ng mag-asawa, ayaw mong payagang mag-leave. Asan ang good intention mo to help people to be happy and their family? Nasaan yung good intention mo kung sasadyain mo na mahirapan yung isang tao na alam mong hindi niya yan, kahit anong gawin mo, mahirapan siya dyan mo pa rin siya dinadala. So go back to that good intention. Huwag mo hayaan mawala yun. Pag nagdidesisyon tayo, well, alam ko ang priority natin, ang top priority natin sa pag-negosyo, kumita ng pera. Pero on top of that, dapat babalik tayo dun sa good intention. Baka itong produkto na to, mapapahamak yung mga bibili. Mapupuslit lang sila, hindi naman talaga siya effective, hindi naman talaga siya makakatulong, pero binibenta mo pa rin. Where is your good intention? So, second po, baka yung negosyo mo na rin, tinatanggal your sense of fairness. So, hindi ka napatas sa tao. Hindi ka napatas sa mga katransaksyon mo. Napalitan na yan ang desire mong yumaman. Napalitan na yan ang desire mong mag-expand ang business. Kahit hindi mo lupa, tinayuan mo ng negosyo mo. Hindi ka nagbabayad ng sapat sa mga empleyado mo, hindi mo binibigay ko ano yung tama sa kanila. Nawawala yung sense of fairness natin. Okay? So, delivers ko, naisip mo ngayon, nga daw, minsan hindi na ako fair. Naging unfair na rin ako. Unfair ka na rin sa sarili mong family. Nawawalan ka na rin ng time sa kanila. Nawawalan ka na ng quality time. So, pati sa sarili mo, naging unfair ka na din. Di ba? Wala ka ng me time, wala ka ng happiness time. Minago na lahat ng negosyo. Okay? So, tingnan mo sa sarili mo, may sense of fairness pa ba ako? So, sa mga decisions na gagawin natin everyday, alam ko as a business owner, ang dami nating decisions na ginagawa everyday. Maliit, malaking decisions. Kung mabait ka bago ka nagnegosyo, kailangan mabait pa rin tayo ngayon. Kung maunawain ka bago ka nagnegosyo, kailangan maunawain ka pa rin ngayon. Kung matulungin ka bago ka nagnegosyo, kailangan matulungin ka pa rin ngayon. Kung magalang ka bago ka nagnegosyo, kailangan magalang ka pa rin ngayon. Kung mapagbigay ka bago ka nagnegosyo, kailangan mapagbigay ka pa rin ngayon. Okay? Don't let your own business change you. Alright? It's an advice for you and for me. Para sa atin lahat. Reminder lang po to while we are doing our business. Okay? Huwag tayong mawala sa tamang direction. Okay? Alright, so maraming salamat sa inyo lahat. Sana nakatulong po ang ating vlog. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayo mabago at tumulad ating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go. Rasta smile po para sa ating lahat. Para smile libre pa kayo TikTok. Just give me a reason, just a little bit enough. Just a second, we're not broken, just mend, and we can learn to love again. I love you all po from the Rockstar. Thank you. Let's go.